Magmula na maging kontraktor ako. Kung pa kinita ang ganyang kalaking halaga, Mr. Araneta. Kikita ka dito, limpak-limpak, Mr. Boss. Tataasan mo lang yung bidding. Tiyak na limpak-limpak sa napikita mo rito. Sa madaling salita, binibili nyo at kung hindi ako pumayag, Papayag ka, Mr. Boss. Maganda kikitain mo rito. alam ba ninyo kung anong klaseng project ang pinagbibidingan natin? Alam namin, Mr. Boss. Ospital ng mga mahihirap. Tuloy pa rin nagbabayad ng buwis para pasweldohin ang mga tao ng gobyerno. Maging ito'y buhaya, pating, linta, o lawing mapanila. May laman. Imbes na maging ganito, ay naging ganito. Kaya madaling gumuho, inanihalo. At sino nagpapasan? Ang mga mahihirap na sinasabi ninyo. Mukhang malangsa yata ang dila mo, Mr. Boss. Kami ba pinaparinigan mo?